What's up mga kabunggoy? Ulit. Take two. 1, 2, 3. What's up mga kabunggoy? Nandito kami ngayon sa bukid at nanguhuli tayo ngayon ng palakang bukid. Ayan o. So marami na tayong nahuli mga kabunggoy. Ayan, so ang kabunggoy natin si Ampol, si Mang Jan, si Rashan at si Renren. Ayan, so samahan nyo kami manghuli ng palakang bukid mga kabunggoy. Tara. Nga pala mga kabunggoy, happy 10k subscriber mga kabunggoy. So ayan, 90,000 na lang, 100k na. Ayan, so tara. Oh yan, palakang bukid. Okay, mantap. So nandito tayo ngayon sa bukid mga kabunggoy. At humuhuli tayo ng palaka. Oh. Ano ta? Yo. Meron dito. Allah, data ni. Okay. Gawan na. Ayan, so Takul yun, uturusan. ang lawak Hindi. Tumalon. Tingnan ito. Ang lalaki. Pag nakaltatakambang kami na. Ben, lumaglag tumo. Tagita ko Tumbor sa. Friend. Today. Tanay, kana. Tanay. Tuma. Ang lalaki. Ang lalaki. Ay, Uncle Jack. Tanay. Gumatan mo na. Motoran niya. Ayun na. Ang dito. Dito. Hey. Tawat. Ayun. Nala mo rin? Dapa. Tagas. Kakaito na ka na nagkano. Yan o, mga kabunggoy o, palaka. Oh, ha? Oh. Ren, may mutuman natin eh. On. Sama, nawag to. Tumaampas pa sa mga tumaan. Yan. Tuma. Okay. Huli ka ngayon. Okay. Yan, so ayan mga kabunggoy, napakaraming nahuli. Ayan o. Yan, so dami nahuling kabunggoy Ampol. Yan, naglalagtuan sila. Dujay. Ito ka. Ito, Nay! Mana? Ta. Alah.
Tay. Tay. Ito ako. Ano eh, malaki ta? Talong. Ayan, 3 palaka. Gunit pa. Nagdatakuling na. Inamahal niyang tunay. Bitaw. Bitaw. Bitawan mo na. Uy. Maghihiwalay din kayo. Kumapit. Pinta mga kulit eh. Marble pran. Gugtar na. Nag-honeymoon. Gugtar na. Gugtar na rin eh. Naman eh. Tamtama na mo. Nay, nakatalag to, nay. Nay. Wow. Toy, sa lagi toy. Nilalawan na. Nakadun eh. Okay. Nilalawan. Yes. Dami. So meron na naman mga kabunggoy. Oh. Talon-talon. Eh, nagdakil eh. Oh. Nagdakil eh. Machot, taglumog. Wow. Nagunin ito kayo lang. Kumami niya. Una. Ako, nahuli ni Kabunggoy Rasan. Yan. Ha? Nakadun niya ni... May ayam niya. Pon. Ayun na. Oo, nakuha Nalam. na. Neta, dua? Dua? Kado. Wala ko mga ko. Kado yun. Nagita ni. Ngisnisit da. Kita-kita ayam na ako. Sal Oh. Tukak. Buko nga. Lilig po. Kado niya ni. Le. Burn bro. Tamanan. Tayo. Nagsumpay kita na. Teksiran. Kita maje ubot na baka marugnay so. Goodbye, tukak. Kado ni. Ipang pasikig mo rin. Bangir tani. Jay ko di batit nga space. Itata. Tani. Sta. Patadar mo. Sta. Bye. Bye. Okay. Kamu nga. Nakagod mo. Namunutan niya. Hindi siya may tanalipi ulo na rin.
Kiss. Yun na. Meron na naman mga kabunggoy. Ayan o. Mas mura pa yun. Mga kabunggoy. Ayan o. Dito. Dakal. Ano? Saan? Matiin to. Gutay nga paano. Dito. May hito mga kabunggoy. Ayan o. Hito. Hintayin natin yung itak mga kabunggoy at tatagain natin. Ayan. May bonus pa mga kabunggoy oh. Ang laki. Napakalaki. Oh. Oh, yan o. Oh, si kabunggoy dyan ang nakahuli. Paltat. Tagbata man. Nagdadaktal ka na alat na. Ayun na, naman. Nagdadakkel ni. Ayun na. Ayun na. Kalau dahil sa kanya, boy. Oh, kurapot nagdadakkel. Nagdaktal niya. Mesa kumapit din na niya. Kanina nito nagdala. Okay, sunod sa paltat na. Boy ta. Luwang minutan. Ne? Nagulo na niya. Nagudtuan. Nagulo na alam din eh. Alam ba yulo na? Ano? Kita ba yun? Jolo na ni. Sabi dito man jolo na. Pati na. Oh, pakitam. Sa medyo may sao. Naduman na mo. Yeah. Shit, nakadaw. Dami. Mano ata, 20? Wala, nakadudang niya. Ay, tagalan niya ni. Nakaga. Baba ka na. Tayo na ni. Ang ganda niya. Lokal ko sa akin. Masin ni nagtatapang mata agad. Gaduda pa lang. Na. So mga kabunggoy, ayan o. Nakadun yan eh. Nagdadaktil pa ito dadungan na eh. Kok, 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 kok. Dajay. Ayun na. Ka. Buka. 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 Takit. Yay. Ne. Ito marami. Dalawa. Sa Takilin. Nalalayang manday jaya. Ano kami? Bisa. Dua.
magkapatid. Tuwan. Nagbalik sa mga sako yun. May busang ko na. Grabe niya. Ay, dakkalan. Dakkalan niya yun niya. Ay, nanditan niya. Awang pa rin. Nagdakkel. Magigtuta ko na nagulog nagdakkel. Gaya, ang tao ko kinina. Wait lang. Nagadudo ko. Siguro, nagadudo ko na. Napunudan ta, magkulog ta. Mga sila. Nagamak, ay, tani, nagdakkal. Ayun na niya, dita niya. Oh, tani. Nagpo ako ganun, tagasaklitan kay Narahap. Utanggang mo ito narapan? Ayun ako, magigag yung ba't. Na? Nag-jadan? Oo, lumang ko wala pang ka. Oo, natutukan mo na sila. Kamo, bangka na ako. Nagudatan niya ni. Oh, ito na mga kabunggoy yung nahuli po namin kagabi. Yan o. May 5 kilo to mga kabunggoy. Napakarami. Yan o. Woo! Oh. Napakarami mga kabunggoy o. Yung lalaki. Oh. Okay, tantak nalatan eh. Naman. Ito na mga kabunggoy yung nahuli po namin kagabi. Ayan, so napakaraming palakan ito. Mga kabunggoy, ano. Halos 5 kilo po ito mga kabunggoy. Oh. Napakarami mga kabunggoy oh. Ayan. Tingnan nyo naman kung gaano karami. Ayan, so don't forget to like, share, and subscribe mga kabunggoy. Ayan, so 90,000 na lang po. Walang 50 na po tayo. Ayan. So ito mga kabunggoy. Ito napakalaki nito mga kabunggoy. Tignan nyo ba? Oh. Grabe, ang dami. Ang dami guys. Ito din. Kayo naman kayo dyan. Dami. Grabe oh. Ang tataba. Ayan oh guys oh. Ayan. Grabe nih. Kapagod nyo nih. So, anong masarap na luto nito mga kabunggoy? Ayan. So adobo. O kaya tinola mga kabunggoy no. Ayan. So marami na namang alak na matutumba nito. Grabe. Ang dami oh. Lalaki pa mga kabunggoy. Ayan yun, napakalaki oh.
Kani.